today po, we'll be making a video tutorial on how to install seat damper for Mio Sporty. Ito po yung preview video niya, which is good. So let's go, rock and roll, and alright. So ito po yung nabili kong seat damper. Kuha ko po siya for 88 pesos buy one take one. Yan po yung position niya dito pag nakikabit na natin. Ganyan. Other end po is sa toolbox, yung other end is under the seat. Ito po siya. So quality wise, maganda po quality niya. Made of plastic nga lang yung magkabilang dulo, but it's good. Okay, so kabit na natin. Okay, so ito po, una po nating ilalagay is yung attachment niya dito po sa toolbox. Yung lalagay po nating attachment is yung below. Ito po, tatlo po yung screw niya dyan, and dito po banda natin lalagay. Yan, dito. So bago po natin ikabit, una po natin gagawin is bubutasan natin ng konti gamit ng kutsilyo. Pwede din po tayong gumamit ng gunting basta po matalas yung dulo. So bubutasan natin siya ng konti so that mas mabilis pong ipasok yung screw. Okay, position muna natin tong screw bago natin ikabit yung attachment. Yung ginagawa ko po ngayon, tinitingnan ko at tumatama po yung dulo ng screw doon sa fairings, just for ano lang po, kasi baka po tumatama. Pangit yung fairings natin. Good thing hindi naman tumatama, konti lang, in-adjust ko lang siya ng konti. So ayun, tatanggalin na natin, then lalagyan na natin yung attachment. Okay, higpitan na natin ng konti. Huwag lang po masyadong mahigpit to avoid any loose thread or anything, kasi po plastic po yung pinapasukan natin ng screw. So ginagawa ko po, pinapantay ko lang po yung magkabilang dulo, kasi nga po nilagay na po natin dyan ng attachment magkabila, kasi na-installan ko na po yan ng seat damper dito po sa left portion. So let's just make sure na pantay, and then same process po, butasan po uli ng konti gamit ng kutsilyo. Then after nyan, pasok lang din yung screw.
Yan. So, kakabit lang din natin to. Alright. So, tapos na po tayo sa second screw. And after nito, we'll proceed to the third one. Butasan lang po uli ng kutsilyo and then pasok ang screw. Ayun, nalagay na natin. And yep, everything's on place. And then we'll go proceed to the attachment on the one. So yep, ito na po. Dito po natin ilalagay yung isang attachment. Ito po siya. So, notice po natin iba yung style ng attachment kasi iba din po yung surface na pagkakabitan natin. So, magkabilang dulo po yung screw niya, dalawa. Bali, align lang din po natin yung attachment dun sa isang attachment so that pantay po yung dalawang seat damper pag umangat. It will be a big factor din po kasi. So same process po. Gagawin po natin is bubutasan po itong plastic gamit itong kutsilyo. Align po muna natin na mabuti. Yan. And then, papasok natin to. Pasok lang po natin yung screw dito and then yep. Lagay na natin. So, ingat lang po sa pag screw nito. May possibility po kasi na dumulas. Gaya nun, pwede pong matamaan yung fingers natin. Medyo maskip pa po ng konti. Lalakin ko pa ng konti yung butas niya. Papasok lang po natin ng screw hanggang sa sumikip. Same thing din po, katulad ng isang attachment. Masikip po, but hindi sobrang sikip. Sakto lang.
And then other side, butasan din po natin bago ipasok yung screw. Diyan ko po siya banda binutasan kasi yung tulak po ng seat damper pag naka-close na yung upuan, dyan po papunta. So, dyan ko po nilagay para ma-stop po yung attachment niya at hindi po matulak ng seat damper pababa. Ito lang, hipitan lang and goods. Ayos. Lagay na po natin tong seat damper dun. So, ito po yung seat damper na nakuha ko sa Shopee. Ito po yung dito po pinapasok yung attachment. May metal po siya na maliit na manipis. Okay. Ito po. Dito po yung isang part niya and then yung kabila dito po. Papasok lang natin to, which is easy lang. And then if gusto nyo siyang tanggalin, kuha lang po kayo ng flat screwdriver and pasok nyo po dyan. And then hilahin lang. And boom, yun. Easy lang din po siya tanggalin. And then pag ibabalik nyo po, balik nyo lang din po yung metal niya na nakaayos. And then balik lang din po. And then kakapit natin yung kabilang side niya. Ayusin ko po muna itong camera. Dito lang, pasok lang po natin. And let's try and test. Yun. Automatic na po yung Mio natin ngayon. Automatic naman talaga yung Mio, diba? Goods. Alright, so we're done installing the seat damper, and if everything seems working perfectly fine, we'll try to do a test run on it. So, yep, close muna natin and then open. And smooth na smooth. Isa pa. Yun. Good. I-install ko na din po yung isang seat damper na unang nakalagay na dito. Same process lang din. And then, ito, try natin i-close. And boom! Yep. Okay din po siya pag dalawa. Kaso nga lang po medyo tumigis lang ng konti. Ibaba yung upuan. But hindi naman ganun katigas. Sakto lang. Medyo lang ng konti. So, yun po. Ito pong dalawang na-install na natin. So what I can see, hindi naman po siya tumatama dun sa ilalim. Wala naman pong nababangga or tumatama dun sa toolbox or dun sa battery. Yep, seems working fine po yung dalawa. With our tutorial video on how to install seat damper on a Mio Sporty, but the thing is, isa lang po yung in-install ko. Yung dito po sa left side tinanggal ko, hindi ko lang siya feel. And yep, naayos ko na din po yung toolbox ko. Everything is good, everything is working perfectly fine, and then we'll do a final test run in there. So yep, so we're successful sa pag-install po. Yep, for more videos, comment, like, and subscribe po. Mag-upload pa po ako ng more on the future. So yep, this is Seno Sama, and you have a great day. Bye bye.